Hala, Ginoo ko. Kuha niyo. Thank you so much daw po sa ating sponsor. Nandito po, tatanggapin po ito ni Nanay. Nay. 1, 2, 3, 4, 5. Ito po si Marjon Hiray, 13 taong gulang, grade 7 at nakatira sa Barangay Kanyumanaw, Lawang, Northern Samar. Ganito na po ang nangyayari makaraan ang insidente kung saan siya po ay biglaang natumba habang nanonood ng scouting sa kanilang barangay. Makaraan ang insidente, kaagad isinugod sa pampublikong ospital ng bayan ng Lawang sa Jibitan Memorial Hospital si Marjon. Hindi naglaon, nirefer sa pampublikong ospital ng probinsya ang pasyente at sa Tacloban City. Dahil sa kasalatan sa buhay, hindi alam ng pamilya ni Marjon kung saang kamay ng Diyos kukunin ang ipanggagastos sa kanya. Sa awa ng kanyang kamag-anak na si Ivory Regine Baluyot, ito ay kanyang idinulog sa akin upang maihingi sa inyo ng tulong. Bagaman hindi pa man natin na ibibigay ang tulong na hinihingi nila, dumating ang pinakamasakit na balita para sa pamilya. Pumanaw na po si Marjon. Ngayong araw, December 19, 2022, pupuntahan natin ang pamilya ni Marjon sa Barangay Kanyumanaw, Lawang, Northern Samar. Bagaman malakas po ang ulan at madulas po ang daan, wala pong balakid na hahadlang sa ating pagtulong sa ating kapwa. So tara, puntahan na po natin sila. Sa isang maliit at madilim na barong-barong, nakaburol ang bangkay ni Marjon. Mababaka sa kanilang tahanan ang kahirapan ng pamilya. Yari sa mga light materials at butas-butas na po ang bubong ng kanilang bahay. Nakadagdag pa sa kalungkutan ng pamilya ang kanilang madilim na kapaligiran dahil nagkataong brownout sa kanilang barangay nung kami ay magpunta sa kanila. Magkagayunman, naroon pa rin ang mga taong tunay na nagmamalasakit sa pamilya. So ayan, nandito po tayo ngayon sa bahay ni Nanay Sally dito po sa Barangay Kanyumanaw, Lawang, Northern Samar, kung saan po nakaburol po ang kanyang anak na idinulog po sa atin at nanghihingi po sa inyo ng tulong. So kasalukuyan pong brownout po dito sa kanila kaya po madilim yung lugar. Ayan o. So nandito po ngayon yung lula ni Marjon, kausapin natin. Anong nangyari, Nay? Ano ba yung ikinamatay ng bata? Ay bigla siyang bumagsak sa plaza. Sa plaza, bumagsak. Ilang araw po sila doon sa Tacloban, Nay? Ano, parang sa sila pumunta doon, tapos yung pagka 12, namatay na siya. So, bali mga 5 to 6 days sila doon. So, ano bang nangyari? Ano yung findings, Nay? Alam nyo ba yung findings? Nakumatos ba na... Ano? Oo, siya, kasama ng nanay. So, ano yung sabi doon sabi ng doktor? In kuan siya in scan tapos in X-ray. Waray gumawas na resulta. So, negative yung result. Tapos doon na po siya sa Tacloban, inabutan, binawian ng buhay. So, ayun. So, ayan, nandito na po yung mga magulang ni Marjon. So, kausapin na po natin sila. So, andito po si Tatay Marwil at Nanay Sally Hiray. Sila po ay residente dito sa Barangay Kanyumanaw, Lawang, Northern Samar. So, Nay, ano yung findings nakausap ko na kanina si Lola. Ano yung findings ng doktor sa Tacloban? Okay, ito nagsugat sa doktor sa ako nga nagsisisor ba ang kuan sa doktor. Nag-seizure. Oo. Bukan ang kuan man niya sa kanya sitis kanya sang kanya kon wala makunditirin siya. So, kumbaga hanggang sa namatay yung anak ninyo, walang resulta kung ano talaga yung sakit. Hindi ninyo nalaman? Yun lang ang sabi. Nag-seizure, yun ang sabi. Nag-seizure lang kung anong bata.
May sakit ba ni siya? May sakit ba siya nung bata pa siya? Aray. Biglaan lang talaga. Pag narinig ko din, Nay, ayon sa sabi sa akin ni Regine, hiningan kayo ng 15,000 pa uwi. Yung bangkay para mauwi dito sa sa Kanyumanaw. Una po sir, ang sabi sa akin, daw, yung 35. Malinis na daw yun, yung Yun daw yung kailangan. Oo, para kami daw dito. Ma'am, paano man kami makakakonsenton nga sayo man kami nga waray. Saan naman kayo na kumuha ng 15,000? Kumbaga, mula sa 35, naging 15,000 na lang yung hiningi sa inyo. Yung mga bigay-bigay po sa amin. May tumulong din, Nay. Oo, yung mga, Thank you, Lord. So, marami din yung nagmalasakit. oo, Yung 15,000 na yun, Nay, ano ba yun? Bayad sa ospital, tapos pambayad din sa, biyahe papunta dito. Itong nasa Sarakiyam. Grabe, ang laki ng... Sarakiyam. 15,000 para lang, ano yung van? Una, sinabi sa akin ba, mamaya daw tatawag tayo. Ito ni ikinasam 18. Kung kay di pa ito na mo kaya nga 18. Ito na panhuli, ito nga 15. So, Nay, bali yung 15,000 na kumpleto po ninyo. Tapos itong kabaong, tapos pagpapaimbalsa mo, 13,000 yung hiningi sa inyo. Nabayaran nyo na ba lahat yun, Nay? Diri. Hindi pa ba? Magkano pa lang po yung nabigay ninyo? 9,000. So, bali, kailangan nyo pa ng 4,000. So, ayun, 4,000 po yung, 4,000 po yung inyong, kailangan. So, yung living bukas. Anong oras po, Nay? Alas 2. Nay, baka may mga kababayan tayo, mga kababayan natin, mga Pilipino, dito sa Pilipinas o abroad na gustong tumulong sa inyo. Ano po yung gusto ninyong sabihin? Sa mga tao nga may mga binulan nga kasing-kasing, nag-araw po kami bulig. Lain po sa amo balanse, may pa kami mga baraydan. Kapag pa-hospital, sa amo, matanan nga amo kinahanglan sa amo kung sa amo bata. Lahat nga nagubulig sa amon. Amon katanawon nga. Trako nga bulig sa amon. Nandito po yung 5,000 na bigay po sa atin ng ating sponsor. Nay, kung may gusto kayong sabihin sa ating sponsor, ano po yung gusto ninyong sabihin sa kanya? Wala po masasabi sa nagbulig po sa darako po. Salamat. Thank you so much daw po sa ating sponsor. Nandito po, tatanggapin po ito ni Nanay. Nay, 1, 2, 3, 4, 5. So, thank you so much, Nay. Kung ano man po yung pinagdadaanan po ninyo ngayon sa buhay, tiyak pong malalampasan po ninyo ito. Manalig lang po kayo sa Panginoon, magdasal po kayo, at magpasalamat kayo sa mga tao na nakapalibot sa inyo dahil nagmamalasakit sila sa inyo. Pati na rin po sa ating sponsor na hindi ko po yun kaano-ano, hindi nyo po kaano-ano, pero kusang nagbigay sa inyo ng tulong. So, Tay, condolence po, nakikiramay po ako. Taos puso po kami nakikiramay sa inyo. Sana po malagpasan po ninyo ang problema ito. Ayan, pauwi na po kami at ginabi na po kami rito. Sa ngayon po ay kailangan pa rin po nila ng inyong tulong. Ang kahit maliit na halaga ay malaking bagay sa pambayad sa pagpapalibing ng kanilang anak at sa mga ginamit o ginastos sa kanilang pagpapa-ospital sa Tacloban City. Kung makatok po sila sa inyong mga puso, nawa ay tulungan po natin sila.